At gaya ng ating sinabi kanina, atin namang makakapanayam ang Senro Officer o City Environment and Natural Resources Officer, Sir Severino Dalutag. Magandang umaga po o magandang tanghali, Sir Severino. Huli din po. Yes, sir. So, tatanungin lang po namin patungkol sa tree cutting na nagaganap dito sa Tabuk City para sa road right-of-way clearing operation. Ang isang katanungan, sir, may permit Sige po ba? tuloy. May permit po ba na naganap sa panig nyo at panig ng road clearing operation team patungkol sa pagputol ng mga puno dito sa Tabuk City, sir? Kung dito po sa Tabuk City, please understand na as of today, wala pa kaming na-isyong permit to cut. Except of course yung letter of intent ni Mayor Estraniero na requesting for tree cutting. Yes, sir. From Magsaysay hanggang sa boundary ng Balong. So that would be Laya East yata o Laya West. I'm not sure. Basta yung sa provincial road. Opo. May request sila. So it is a mandate on the part of the DNR na dahil may request si Mayor, we have to conduct an inventory ng mga kahoy na standing trees, yung standing Opo, sir. trees na possibly to be affected kung may magaganap na development activity. Kasi yung na-mention ni Mayor sa request niya is a canal lining. So normally, may mga kahoy pong maapektuhan doon. Pero dito po sa wala as of today, wala pa kaming na-isyong cutting permit kasi ang dami pong requirements, hindi lang po dahil nag-request si Mayor o kung sino man na proponent, bibigyan agad natin ng permit. Hindi po. Maari po ba namin... Yes, sir? Gusto po naming ipaliwanag na ang dami pong requirements. That is just the start or the first step for the issuance of a cutting permit kung matutuloy man. So yun po sana ang gusto rin naming ipaliwanag kasi ito parang nagiging issue na ngayon, yung itong road clearing na ito. Parang maraming tao o marami tayong constituents na hindi naintindihan yung MC na inisyu ni Secretary Anyo na only yung mga structures along road right-of-ways na parang obstruction, yun lang nung ang maalis. Wala naman nakamention doon na pati yung mga kahoy included. Yun Yes po muna, sir. ma'am. Yes po, sir. At para po mabigyang linaw sa lahat ng mga nakikinig ngayong umaga na ito, ano po ba yung mga requirements? May papyaw po ba tayo? Ang mga requirements ng pagkuha ng permit kung sakali man na magpuputol ka ng kahoy? Oo. May mga requirements po. Pero bago tayo pumunta doon, we would like to make it clear na ang allowed lang ngayon na pwedeng pagputulan ay una po yung mga private properties na planted ni Juan de la Cruz at saka ito nga sa mga road right-of-ways dahil sa development activities na gagawin ng national government o itong mga LGUs. So, yung requirements both for private properties at saka itong sa road right-of-way, halos parehas po yung mga requirements. So, kung ano po,
please allow me to state yung mga requirements para malaman ng mga constituents natin. Yes po, sir. So, unang-una po, yung nasabi po kanina, yung letter of intent ng proponent. So, like for example, yung letter ni Mayor Estraniero, yun na po yung letter of intent. So, dahil may request sila for tree cutting, obligado po ang opisina to know kung saan itong mga kahoy, saan sila located. Of course, normally sa road right-of-way. So, ganun nga ang nangyari. Kaya kung napapansin nyo, may mga namarkahan po kaming mga kahoy na talagang affected just in case nga mabigyan sila ng permit. Yes po, sir. So, we would like to explain further na yung pagmarka ng kahoy is just a part of the inventory para malaman natin na ito yung mga kahoy na talagang maapektuhan kung sakali man na matuloy yung permit. Opo. So ito po yung gusto naming i-clear na that does not mean na kung namarkahan ay yun yung talagang puputulin. Hindi po. Kasi depende nga sa ano ng permit, kung magtuloy na makakuha sila ng permit, di okay. Opo. May mga step, pero yan ay isa lang na activity, yung inventory. So sa inventory, gusto rin namin ipaalam sa publiko na ang inventory po ay ang kinukuha lang namin yung identity ng kahoy, yung diameter, yung height, yung species, at saka yung location para ma-determine natin na talagang it is within the road right-of-way. So, second lang po yun, yung parang, di ba, ang first, yung letter of intent. Opo, sir. Second, yung inventory. Opo. So yung sa inventory, marami po kaming ginagawa doon na may mapping, para talagang may pakita natin sa publiko na ito yung talagang mga kahoy na talagang maapektuhan. Yun lang naman ang purpose namin sa inventory dahil may request nga. And then third, yung preparation of the plan, yung sketch ng, ito yung sinasabi namin na tree charting. Opo. So yung sa tree charting, di ba, kung napintahan namin yung diameter at breast height ng kahoy, so i-chart namin parang may number na siya. Tapos yun na nga, may diameter, yung length, at saka yung species, at saka i-geotag namin para makaform kami ng mapa. Yung sa geotagging kasi, nandun yung coordinates, yung location ng kahoy. So, based from yung sa geotagging na ikakandak namin, makakapurma kami ng mapa kung saan located yun. Kung yung request, for example, is the provincial road, so ang ginawa na namin, lahat na ng affected sa provincial road, kasi alam naman natin na ang width yata ng kalsada natin is 60 meters. Sa provincial So, road po. Yung- Provincial. At hindi Bali, pare-pareho. buo na yun, hindi nga lang pare-pareho. So yun, so we already conducted the inventory. So as of the other day, ang total number of trees na na-inventaryo namin hanggang sa boundary ng Balong mula sa Bulanao ay 836 trees of 800. 836 trees of different species. Okay? Opo. So pagkatapos po ng inventory, of course, we will prepare the report. And then, ito ang mabigat. Natapos na namin yung inventory. The next step now is to present our report sa community. So,
kailangan natin ang endorsement ng barangay council na they are not interposing no objection to the plan of the city government for a development project na gagawin. Mm-mm. So, doon po ang isang mahirap na makuha kasi consultation nga with the constituents, Opo. especially the barangay or community affected, kung aaprubahan nila yung gagawing project. So kung hindi, so minus one na sa requirement, hindi namin maipo-forward for approval yung request ni Mayor for permit. Opo. So kung nakalusot naman sa barangay, parang inukiyan ng barangay, hindi pa po matatapos doon. Mayroon na namang munisipyo. So sa munisipyo o sa city, i-approve ulit yun. Parang i-present din sa sa mga, anong tawag doon, sa sangguniang paglungsod, Mm-mm. at saka kay mayor, at saka yung mga involved na personnel, kung okay sila. Mm-mm. So kung okay naman sila, so they can get another second endorsement. So di ba yung una kanina parang favorable endorsement ng barangay. Barangay. Ito lang ay example para to Opo. be clear. So yung second, let us say nakakuha naman sila ng parang certification din ng LGU sa munisipyo sa city na favorably endorsed. Mm-mm. And then after that, ang pangatlong endorsement ay sa province na. Kung sa provincial, ito ang pinag-uusapan natin is LGU road. So sa provincial government, kukuha ulit sila ng certification. So kung nakakuha na sila ng tatlong certification from the 3 LGUs, so medyo nakakumpleto na sila ng 5 steps. Yes, And sir. then yung fourth, ito po yung medyo Naputol ang ating connection. Babalikan natin maya-maya lamang si Sir Severino Dalutag ng Senro para mapakinggan ang mga detalye ng pagkuha ng permit bago ka makapagputol ng puno. hello. Yes, sir. Hello po. Ayun. Oh, okay na po. Pwede pong ituloy? Yes. Ano po yung after Okay, nung... so yung next, kung nakuha na nila yung tatlong endorsement ng LGU, ang next naman ay yung compliance nila sa parang environmental impact assessment ng project. So dito, it's either ang kukunin nila ay Mm-mm. Environmental Compliance Certificate o yung tinatawag natin na ECC o CNC, Certificate of Non-Coverage. Ito naman po ay trabaho na ng EMB, Opo. yung Environmental Management Bureau, para sila na ang mag-assess kung ano ba talaga ang impact ng project. Favorably ba sa karamihan? O may mga magiging vulnerable ba ang Tabuk City sa Floods, mga landslide. disasters, floods, or etc. Just in case na mabigyan sila ng permit. So, yun po ang i-review ng EMB. So, kung okay naman yung findings nila na parang wala namang damage na total damage just in case. So, it's either magbibigay ang EMB ng ECC or CNC. So, yun po ang makukuha sa isang line bureau namin na requirement dito sa tree cutting permit. And then, aside from that, hindi pa po magtatapos doon.
Madami pa pong proseso. Meron pang proseso. Ito pa, Ang next po, yung proponent, for example, si Mayor ang proponent, i-justify po nila, may justification nung gagawin nilang project. Ano po ito? Parang tatlong topic po itong justification. Yung una po, yung sa benefits. Ano bang benefits na makukuha ng mga tao kung magagawa yung development project na yun? Mm-mm. At saka, yung impact na, yung sa social impact. Ano ba yun? Mm-mm. Wala ba tayong parang, ano bang tawag sa, ikatatakot kung sakaling magawa yung project? Opo. At saka, yung economic impact, normally, economically, baka medyo pabor sa mga tao. Pero, hindi po tayo ang magdi-determine dito. I-justify nga ng proponent. So, bahala na sila. Kung accepted naman, ito na naman ay ipipresent ulit sa mga communities. Opo. Itong mga justification nila para matuloy yung project. So let's just say na nakumpleto na nila lahat itong mga nasabi natin na mga requirements. Mayroon po pong mga conditions dito na dapat lang na obligado yung proponent. Like for example ito, kung yung kahoy na mapuputol ay planted, may kapalit pong 50 seedlings. Yes po. Yun po ang ibibigay nila, parang requirement. Opo. Kung naturally grown trees naman, especially kung sa forest land, pero dito puro private nang pinag-uusapan, Opo. 100 ang medyo mas malaki kung naturally growing trees. Opo. So sa atin po, common na ang naturally growing trees na nakikita natin sa mga right-of-ways natin ay itong mga acacia, ganon. Mm-mm. Bihira na yung mga nara, ganon. Yun yung common naturally growing trees na nakikita natin sa right-of-ways. Kasi karamihan, yung mga planted na Melina o Yemane at saka itong mga mahogany, ipil-ipil. Ganun po yung nakikita natin sa mga right-of-ways. Yes po, sir. Yes, Kung sir? nakumplita po na nila lahat itong mga nasabi kong requirements, Yes, sir. we will now be forwarding yung itong mga documents na ito together with our report for the review and consideration of the Regional Executive Director ng DNR. Yes So, po, sir. si Red po ang mag-a-approve dito kung okay sa kanya if he founds the documents in order, baka a-approvehan po niya. Magbibigay siya ng permit. And then that's the time na kung nakakuha na ng permit, kung ano man yung in-applyan ng proponent, siya lang po yung mapuputol. Kasi ang request naman ni Mayor is 10 meters from the property line. Kasi parang yun sana yata pero hindi pa namin na-inspect. Yun sana yung parang gagawing canal lining. Kung Opo. canal lining man ang gagawin. Yes po, sir. Tatawagan po namin kayo mamayang hapon ulit para sa additional na information. At madami-dami naman po pala ang kailangang kunin bago ka makapagputol ng puno, sir. So, Oo, ganun talaga. Ganun kahirap. Hindi lang po basta-basta. Kahit po isang ganito po ang mga requirements. Okay yes po, so Sa- kung anumang oras, please feel free to call us. Yes po, sir. Maraming salamat po, Sir Senro, Officer, ang ating nakapanayam, si Sir Severino Dalutag. Maraming salamat. At narinig nga natin...